po sa inyong lahat. Ngayong ikawalo ng Setyembre taong 2022, tayo ay nandito po sa press conference ng Philippine Statistics Authority para sa paunang resulta ng Hulyo 2022 Labor Force Survey. Ako po si Ange Aicardo, ang inyong host. Nais po namin ipaalam na itong press conference ay live-streamed sa PSA Facebook page at ang mga impormasyong iuulat mamaya ay mababasa po sa PSA Twitter gamit ang hashtag PHEmployment. Ngayong umaga, kasama po natin ang ating resource person na siyang mag-uulat tungkol sa mga paunang resulta ng Hulyo 2022 Labor Force Survey. Ikinararangal ko pong ipakilala sa inyo ang ating resource person, si PSA Undersecretary Dr. Dennis S. Mapa, ang ating National Statistician and Civil Registrar General. Ngayon, atin pong pakinggan si Yusek Mapa para sa kanyang ulat. Magandang umaga sa ating lahat. Ang Philippine Statistics Authority ay mag-uulat ng labor and employment statistics base sa paunang resulta ng Hulyo 2022 Labor Force Survey. Ang pagkalap ng datos para sa Hulyo 2022 Labor Force Survey ay ginawa sa loob ng 20 araw mula ikawalo hanggang ika-30 ng Hulyo nitong taon. Nitong Hulyo 2022, 43,521 ang total sample households na na-survey ng Philippine Statistics Authority. Samantala, 43,500 naman ang total sample households na na-survey noong Abril 2022 at 174,374 noong Hulyo ng nakaraang taon. Sa populasyon ng 15 taong gulang pataas, ang bilang ng nasa labor force o mga individual na employed o unemployed ay naitala sa 49.99 million nitong Hulyo 2022. Ito ay mas mataas kumpara sa naitalang bilang noong Abril 2022 na nasa 48.39 million at higit na mas mataas kung ikukumpara sa naitala noong Hulyo ng nakalipas na taon na nasa 44.9 million. Ang labor force participation rate nitong Hulyo 2022 ay nasa 65.2%. Ito ay mas mataas sa naitalang labor force participation rate noong Abril 2022 na nasa 63.4% at higit na mas mataas sa naitala noong Hulyo ng nakalipas na taon na nasa 59.4%. Nitong Hulyo 2022, ang employed persons o bilang ng may trabaho o negosyo ay naitala sa 47.39 million. Ito ay mas mataas ng 1.76 million kaysa sa naitala noong Abril 2022 na nasa 45.63 million at higit na mas mataas kumpara sa bilang noong Hulyo 2021 na nasa 41.67 million lamang. Ang employment rate nitong Hulyo 2022 ay nasa 94.8%. Ito ay tinatayang mas mataas kaysa sa naiulat noong Abril na nasa 94.3% at higit na mas mataas kumpara noong Hulyo 2021 na nasa 92.8%. Ang unemployed persons o bilang ng mga nasa labor force na walang trabaho o negosyo nitong Hulyo 2022 ay nasa 2.6 million. Ito ay tinatalang higit na mas mababa sa 3.23 million noong Hulyo 2021 at mas mababa rin kumpara noong Abril 2022 na nasa 2.76 million. Ang unemployment rate ay naitala sa 5.2% o 52 sa bawat 1,000 na individual na nasa labor force ang walang trabaho o negosyo nitong Hulyo 2022. Ito ay mas mababa kumpara sa naitala noong Hulyo 2021 na nasa 7.2%. Ang bilang ng underemployed nitong Hulyo 2022 ay tinatayang nasa 6.54 million. Ito ay mas mataas ng humigit kumulang ng 144,000 kung ikukumpara sa naitalang bilang ng underemployed noong Abril 2022. Makikita namang mas mababa ito ng 2.23 million kumpara sa bilang ng underemployed noong Hulyo na nakalipas na taon.
Ang underemployment rate nitong Hulyo 2022 ay tinatayang nasa 13.8%. Ito ay bahagyang mas mababa kumpara sa nai-report noong Abril 2022 na nasa 14.0% at higit na mas mababa rin kumpara noong Hulyo 2021 na nasa 21%. Kung atin namang susuriin ang mga datos ayon sa kasarian, sa buwan ng Hulyo 2022, ang labor force participation rate ng mga kalalakihan ay nasa 76.4%. Ito ay mas mataas kaysa sa labor force participation rate ng mga kababaihan na nasa 53.9% lamang. Nitong Hulyo 2022, ang employment rate ng mga kalalakihan ay naitala sa 94.9%. At makikitang bahagyang mas mataas kaysa sa naitalang employment rate ng mga kababaihan na nasa 94.6%. Samantala, 5.1% o 51 sa kada 1,000 na kalalakihan na nasa labor force ang walang trabaho o negosyo nitong Hulyo 2022. Ito ay mas mababa sa unemployment rate ng mga kababaihan na nasa 5.4%. Sa mga employed na kalalakihan nitong Hulyo 2022, 15.3% sa kanila ay underemployed. Higit na mas mataas ito kumpara sa underemployment rate ng mga kababaihan na nasa 11.6%. Kung atin namang susuriin ang datos sa mga reyon sa Pilipinas nitong Hulyo 2022, ang Region 12 o SOCSARGEN ang nakapagtala ng may pinakamataas na labor force participation rate na nasa 73.4%. Sa kabilang banda, ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM ang may pinakamababang labor force participation rate na nasa 60.3%. Nitong Hulyo 2022, 3 riyon ang nakapagtala ng mas mababang labor force participation rate kumpara sa naitala noong Abril 2022. Ito ay ang Ilocos Region, Bicol Region at BARM. Sa usapin naman ng employment rate, ang Region 2 o Cagayan Valley ang nakapagtala ng may pinakamataas na employment rate na nasa 97.2%, habang ang National Capital Region ang may pinakamababa na employment rate na nasa 93.1% nitong Hulyo 2022. Kumpara noong Abril 2022, 3 riyon ang nakapagtala ng pagbaba sa employment rate nitong Hulyo 2022. Ito ay ang Western Visayas, Zamboanga Peninsula at Northern Mindanao. Sa usapin ng unemployment rate, ang National Capital Region ang nakapagtala ng pinakamataas na unemployment rate na nasa 6.9%. Samantala, ang Region 2 or Cagayan Valley naman ang nakapagtala ng may pinakamababa na unemployment rate na nasa 2.8% nitong Hulyo 2022. Nitong Hulyo 2022, 5 riyon ang nakapagtala ng unemployment rate na mas mataas kumpara sa national average na 5.2%. Ito ay ang National Capital Region, Regions 4A, 6, 10 at BARM. Sa buwan ng Hulyo 2022, ang Caraga Region ang nakapagtala ng may pinakamataas na underemployment rate na nasa 25.5%, habang ang Region 3 o Central Luzon naman ang may pinakamababa na nasa 7.0%. Kumpara noong Abril 2022, mapapansin na nitong Hulyo 2022 ang pagtaas ng underemployment rate sa 9 na riyon. Ito ay ang National Capital Region, Cordillera Administrative Region, Region 1, Mimaropa, Region 6, 7, 8, 12 at Caraga Region. Kung ang datos ng pangunahing sektor naman ang ating titingnan nitong Hulyo 2022, ang services sector pa rin ang nananatiling bumubuo sa may pinakamalaking bahagi ng labor force na may 58.8% share. Kasunod dito ang agriculture sector na may 23.5% share, habang ang industry sector naman ay may share na 17.7%.
kung ikukumpara ang estimates ng mga subsector nitong Hulyo 2022 sa Abril 2022, ang mga subsector na may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng may trabaho o negosyo ay ang mga sumusunod: wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles na may dagdag na 840,000. Ang mga pangunahing tumaas sa sektor na to ay ang retail trade of large variety of goods gaya ng food products, beverages, tobacco, door-to-door retailing, retail sale of health products, at distribution of water. Pumangalawa, ang agriculture and forestry na may dagdag na 268,000. At base sa datos, tumaas ang bilang ng growing of paddy rice, planting and transplanting, at growing of coconut, including copra making and tubag gathering. Pangatlo, ang accommodation and food services na may dagdag na 170,000. Ang mga employment ay nanggaling sa restaurants and mobile food service activities, short-term accommodation gaya ng hostel, apartments, condotels, guest houses, youth hostel, and events catering. Pang-apat, ang administrative and support service activities na may dagdag na 137,000 na employed persons at galing sa sektor ng call center activities, other building and industrial cleaning activities gaya ng pest control activities at iba pang cleaning activities, at combined office administrative service activities gaya ng reception, financial planning, billing and record keeping, personnel and physical distribution and logistic. Panglima ay ang construction na nagdagdag ng 137,000 employed persons mula sa construction of buildings, roads and railways, at electric installation. Kung ikukumpara naman ang estimates ng mga subsector nitong Hulyo 2022 sa Hulyo 2021, ang mga subsector na may pinakamalaking pagtaas ng bilang ng may trabaho o negosyo ay ang mga sumusunod: wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles may dagdag na 2.14 million. Agriculture and forestry may dagdag na 1.75 million. Accommodation and food service activities may dagdag na 498,000. Other service activities, kasama ang repair of computers and personal and household goods, laundry services, domestic services, funeral-related activities, other personal activities ay may dagdag na 354,000, at public administration and defense, compulsory social security na may dagdag na 206,000. Sa kabilang banda, ang mga subsector na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang Hulyo 2022 sa Abril 2022 ay ang mga sumusunod: manufacturing may bawas na 163,000 na trabaho o negosyo mula sa manufacture of semiconductors, ready-made embroidered garments, at manufacture of bakery products. Pumangalawa, ang education may bawas na 62,000 at mula ito sa primary and pre-primary education, sports and recreation activities. Pangatlo, health and social work activities may bawas na 24,000 at base sa datos, ang pagbaba ay mula sa private medical activities, private dental and laboratory services, child care clinics, private mental health and substance abuse hospitals, at residential nursing care facilities. Pang-apat, ang mining and quarrying may bawas na 9,700. Panglima, ang information and communication may bawas na 7,900 mula sa wired telecommunication activities, data processing, hosting and related activities gaya ng web hosting, streaming services, application hosting, at software publishing. Samantala, ang mga subsector na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang Hulyo 2022 sa Hulyo 2021 ay ang mga sumusunod: professional, scientific, and technical activities
may bawas na 93,000. Information and Communication, may bawas na 54,000. Manufacturing, may bawas na 34,000. Water, Supply, Sewerage, Waste Management, and Remediation Activities, may bawas na 11,000. At Mining and Quarrying, may bawas na 9,700. Nitong Hulyo 2022 na itala sa 40.5 hours ang average hours work in a week ng mga manggagawa o may negosyo. Ito ay bahagyang mas mataas kumpara sa naitala na average hours work in a week noong Abril 2022 na nasa 40.1 hours, ngunit mas mababa naman kumpara noong Hulyo na nakalipas na taon na nasa 41.7 hours in a week. Tinatayang nasa 34% ang mga employed na nagtatrabaho o nagnenegosyo ang hindi aabot sa 40 hours sa isang linggo ditong Hulyo 2022, habang nasa 35.7% naman ito noong Abril 2022 at 30.8% noong Hulyo 2021. Samantala, tumaas sa 65% ang porsyento ng mga nagtatrabaho na lagpas sa 40 hours nitong Hulyo 2022 mula sa 63.3% noong Abril 2022. Kung susuriin ang mga datos ng mga kabataan na 15 to 24 years old nitong Hulyo 2022, 7.48 million o 37.1% sa mga ito ang nasa labor force. Ito ay mas mataas sa bilang noong Abril 2022 at Hulyo 2021. Sa 7.48 million na kabataang nasa labor force, 6.59 million o 88.1% ang may trabaho o negosyo nitong Hulyo 2022. Ito ay mas mataas sa naitalang 87.7% noong Abril 2022 at 84.1% noong Hulyo 2021. Sa 6.9 milyong kabataang na may trabaho o negosyo noong Hulyo 2022, 796,000 o 12.1% ang nagpahayag ng pagnanais na magkaroon ng karagdagang oras ng trabaho, magkaroon ng karagdagang trabaho, o magkaroon ng isa pang bagong trabaho na may mas mahabang oras. Sa kabilang banda, 891,000 o 11.9% ang mga kabataang 15 hanggang 24 na taong gulang ang walang trabaho o negosyo nitong Hulyo 2022. Ito ay mas mataas kumpara sa naitalang bilang noong Abril 2022 na nasa 861,000, ngunit higit naman na mas mababa kumpara sa naitalang 1.04 million noong Hulyo na nakalipas na taon. Ang bilang ng mga kabataang hindi nag-aaral, walang trabaho o hindi nagtitraining ay nasa 2.59 million o 12.9% sa kabuuang bilang ng mga kabataang 15 to 24 years old ditong Hulyo 2022. Ito ay mas mataas kumpara sa bilang noong Abril 2022 na nasa 2.39 million, ngunit higit naman na mas mababa kumpara sa 3.52 million noong Hulyo 2021. Kung ating susuriin naman ang mga datos simula noong Abril 2020 hanggang nitong Hulyo 2022, ang pinakamababang labor force participation rate ay naitala noong Abril 2020 na nasa 55.7%. Kasunod dito ay noong Oktubre 2020, Hulyo 2021, Enero 2021 at Enero 2022. Samantala, ang pinakamataas ay naitala noong Marso 2022. Simula noong Enero 2022, patuloy ang pagtaas nito, ngunit nagkaroon lang ng pagbaba sa buwan ng Abril 2022. Patuloy naman ang pagtaas ng employment rate mula Abril 2020 hanggang Hulyo 2022. Mula sa 82.4% noong Abril 2020, ito ay naitala sa 94.8% noong Hulyo 2022. Mapapansin na nagkaroon lang ng bahagyang pagbaba noong Enero, Abril, Agosto, Setyembre at Disyembre ng taong 2021 at Mayo 2022. Samantala, ang unemployment rate ay naitalang pinakamataas noong Abril 2020 na nasa 17.6%
ay nagkaroon ng pagbaba mula Hulyo 2020 hanggang itong Hulyo 2022 na naitala sa 5.2%. Mapapansin lang ang bagyang pagtaas nito noong Enero, Abril, Agosto, Setyembre at Disyembre ng taong 2021 at Mayo 2022. Dito nagtatapos ang aming pag-uulat sa paunang resulta ng Hulyo 2022 Labor Force Survey. Ang Philippine Statistics Authority ay malugod na nagpapasalamat sa inyong pakikilahok sa press briefing na ito. Muli, magandang araw at mabuhay tayong lahat. Maraming salamat po, Yusek Mapa, sa pagbahagi sa amin ng mga paunang resulta ng Hulyo 2022 Labor Force Survey. Matapos po natin marinig ang ulat ni Yusek Mapa, nandito na po tayo sa bahagi ng Open Forum. Bago natin simulan, nais po naming pasalamatan ang ating mga media partners who are joining us today here at the PSA Media Room and through online video conferencing. Para po sa maayos na pagsasagawa ng ating Open Forum, narito po ang ilang mga paalala. Sa mga online participants po natin na nais magtanong directly kay Yusek Mapa, maaari po ninyong gamitin ang raise hand feature sa Zoom. Once called by the host, please unmute your mic and state your question. Maaari rin po kayo magpadala ng inyong mga katanungan via Zoom chat, kung saan ang host po ang magbabasa ng inyong tanong para kay Yusek Mapa. Meanwhile, to our media partners here in the media room, if you would like to ask a question to Yusek Mapa, pakitaas po lamang ang inyong kamay to be recognized. Kapag kayo po ay natawag, please state your name and organization before delivering your question to our resource person. So yun lamang po ang ating mga paalala. Simulan na po natin ang ating open forum. Okay? Tawagin po muna natin yung mga media partners na narito sa naririto sa media room. First question from Ms. Shaila Francisco of TV5. Sir, good morning. Good Sir, morning. papa-explain ko lang po sana yung sa underemployment kasi yung sa month-on-month po, from June to July, underemployment, tumaas po. Ano yung possible reason ng pagtaas ng underemployment month-on-month? Yung 12.6% naging 13.8, sir. Okay. Yung pagtaas naman, kasi una, kaya hindi namin masyadong kino-compare no, yung ating July doon sa June ay, of course, magkaiba sila ng sample. Pero sa national average naman ay comparable yun. Ano? But the reason why we are comparing it doon sa April so that the numbers are, the number of households are comparable. Yung ating pagtaas mula June hanggang July, while there is an increase in the point estimate, hindi naman siya significant. But just the same, ang top subsectors kung saan nagkaroon ng increase sa underemployment, kung ikukumpara natin yung July 2022 versus June 2022, ay nanggaling sa wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles. Nagkaroon ng pag-akyat dito ng mga 249,000. Yung construction, tumaas ng mga 143,000 at public administration and defense na may dagdag na 102,000. Kung makikita natin, ito kasi yung may tumaas din sila sa employment. Ano? So usually, nakita natin na yung tumaas yung ating employed persons at of course, pag tumataas ng ganun kalaki, ay yung iba dyan ay talagang makukonsider na underemployed. Sir, last question. Dun sa major industries with largest drop in employment quarter-on-quarter, isa po sa mga main is education compared from April to July. And alam natin nung August nagsastart na rin po yung face-to-face. So, paano lang po ma-reconcile yung... Yung July kasi, nakita natin kanina yung ang pinagkuna ng pagbaba ng employed persons dito, as I mentioned, yung primary, elementary education, saka pre-primary. So, hindi pa kasi nagbubukas yung klase, so posible na hindi pa sila nag-hire ng mga teachers. Pero alam namin na nagsimula na yung
klase nung itong August at tinatrack namin, minomonitor namin yung particular subsector na ito. Thank you, Yusek Mapa, and thank you po, Ms. Shaila. Our next question is from Ms. Creseline. Good morning, Yusek. Sa tingin niyo po, Yusek, magtutuloy-tuloy po itong pagtaas ng employment rate sa mga susunod na buwan after po? Kasi sa state visit po ni Pangulong Marcos sa Indonesia at Singapore, iniulat po nito na particular dun sa Indonesia na maraming mga negosyanteng nagpahayag ng interest na maglagak ng puhunan dito sa Pilipinas. Sa trend natin, yung employment saka yung kanyang complementary dun sa unemployment, nakita namin yung pagtaas ng employment rate, pagbaba ng ating unemployment rate, no? In particular, itong increase natin sa employed persons, no, yung actual talaga na dami ng tao, ay umakyat ng 1.76 million nitong July 2022 versus April 2022. At ito even ay mas higit na mas mataas kaysa doon sa nag-join sa labor force. Yung nag-join kasi sa labor force, tumaas siya ng 1.6 million. So ibig sabihin may iba pa dati na mga unemployed persons na naging employed na sila nitong July 2022. So yung July numbers, very promising, maganda siya sa aming tingin. From the historical data, just to share with you, yung July unemployment rate na 5.2, ito ay pinakamababa since the 4.5% noong October 2019, yung pre-pandemic. Of course, isang quarter pa lang itong July, pero mababa na siya, 5.2. The last survey na ginawa ng Philippine Statistics Authority, kung saan na track namin yung unemployment rate, ito ay October 2019 na 4.5%. So this is really lowest during the 2 years and 6 months na nasa pandemic tayo. Pangalawa, ang average natin nitong 2022 mula January to July ay 5.9%. Kung ikukumpara naman natin sa 2021 full year unemployment, ito ay 7.8%. So bumaba na siya. Of course, 2020 unemployment rate full year ay 10.4%. 2019, 5.1%. So it's slightly higher than the 2019. Kung titingnan naman natin yung actual number of unemployed persons, yung July na 2022 numbers na 2.6 million ay again lowest since January 2020, kung saan nag-record tayo ng mga 2.4 million unemployed persons. So maganda yung pinakita na datos sa labor market statistics nitong Hulyo 2022. And kung titingnan natin yung trend, posibleng bumaba ito sa mga susunod na buwan. But we are monitoring it. Thank you. Thank you so much. Thank you po, Yusek Mapa. Okay, we have another question from the lady at the second row po. Okay, hi sir, good morning. I'm Bernadette Reyes from GMA News. Apo. Sir, it was mentioned na unemployment rate is highest po in NCR. Tama po ba? Opo. Sir, what could be inferred out of this? Is it maybe lesser opportunities po ba sa capital? Thank you, sir. Una, malaki ang ating labor participation in terms of number, no, sa National Capital Region. So ito naman yung National Capital Region na datos kanina sa unemployment rate, ito ay nasa 6.9%. Of course, it's higher than the national average nung July, but normally kasi it does not mean na yung sa NCR yung opportunities konti, but we have to also look at yung number of persons that are participating in the labor force compared doon sa ibang riyon. Sa unemployed person NCR for July, ito ay 443,000, no? Kung ikukumpara natin yung sa comparative date niya nung April 2022, ito ay nasa 446,000. In fact, bumaba siya compared to April of 2022. It's just that mas dumami rin kasi yung nag-participate sa labor force. Thank you. Thank you, sir.
Thank you po, Yusek Mapa. Next question from Ms. Kai. Hi, sir. Good morning Good po. morning. Sir, just want to follow up on the question kanina regarding the jobs, no? Nakabawi na po ba tayo given na nandito na tayo sa 5.2%? Nabawi na po ba natin yung mga trabahong nawala because of the pandemic? Okay, thank you very much for your question. Of course, isang quarter lang ito, ano? While 5.2% for July, as I've said, is the lowest since the 4.5% noong October 2019. Kung titingnan natin naman yung mga unemployed persons sa average for the whole year, ano? So for 2022, yung January to July, ang average unemployed persons natin ay 2.9 million. Noong 2021, ito ay nasa 3.7 million. 2020, of course, ito yung pinakamarami, 4.5 million. At yung kung consider nating base, yung 2019, pre-pandemic, ito ay nasa 2.26 million. So kung titingnan natin, while mababa itong 2.9 million na average natin unemployed persons from January to July, mataas pa ito ng mga about 640,000 compared doon sa pre-pandemic year natin na 2019 kung saan 2.26 million unemployed yung na-record ng PSA. Thank you. Thank you po, Yusek Mapa. Now let's proceed po dun sa mga questions sent via Zoom chat. Our next question is from Ms. Eileen Mencias. Her question is related to employment in healthcare. How would you explain po the 24,000 drop in employment in healthcare? Is it because healthcare workers are leaving the country, or is it because the facilities are closing shop? Okay, yung hinailat namin kanina no na yung source para dito sa human health and social work activities, hindi naman ito substantial na mataas, no, kasi pero pag ni-rank mo lang kasi yung mga bawas doon sa employment sa mga sectors, pumasok siya. Ang estimate namin dito, of course, we have to be cautious, no, about the estimate kasi nandun na tayo sa medyo subsector talaga. Ang private medical, dental, and other health activities, bumaba siya ng 11,000 as I reported kanina. Mula ito sa mga 132,000 noong Abril 2022, ito ay na-estimate namin ng mga 121,000 noong July 2022. So galing dun siya sa dental, no? So hindi naman ibig sabihin ng mga medical practitioners ito kasi galing siya dun sa medical, dental, and other health facilities. So pwede na kasama rin yung mga iba pang mga empleyado doon sa opisina, no? Ang pangalawa, private hospital, sanitary, and other similar activities. May bawas siya ng mga 6,000. Slightly from 240,000 noong April to 234,000 noong July 2022. So these are really very small adjustment. Again, from the language of a statistician, these are not significantly different, but we are just reporting it so that at least at the point estimate, mayroon tayong idea kung saan ang increase or decrease sa mga subsector related sa employment. Thank you. Thank you, Yusek Mapa. Our next question is from Mr. Warren de Guzman. His question is related to jobs in the BPO, IT, and semiconductors manufacturing industries. Can you please discuss the job losses in BPO, IT, and semiconductors manufacturing? He has a follow-up question. What was the nature of these job losses? And have you observed any alarming trends regarding these particular industries? Thank you very much, Warren. Yung sa manufacturing, ang mga nag-decrease dito, ito na nakita natin na parang quarter on quarter sa 2022 siya yung pinaka mataas na decrease. So ang una, I'll just mention the top 3, no? Manufacture of semiconductor devices and other electronic components. May bawas tayo dito na 60,000. Pangalawa, yung ready-made embroidered garments manufacturing, may bawas na mga 39,000. At pangatlo, ito manufacture of bakery products na may bawas na 35,000. This is comparing April and July 2022. Dito nakikita namin medyo
mas ano na ito, no, parang may ilang buwan na na-report namin, yung manufacture of bakery products. Parang nagbabawas talaga ng mga empleyado o yung mga involved doon sa negosyo, no, at nakita natin na posible dahil dito sa mataas na input cost. So hindi lang ngayong buwan, nung mga nakalipas na buwan, itong particular sub industry ng manufacture of bakery products, nakikita natin ng pagbawas ng ating empleyo. Thank you. Thank you po, Yusek Mapa. Our next question is from Mr. Dreo Calonzo. Ano po ang primary reason sa pagbabalik ng ating unemployment rate sa pre-pandemic level? And he has a follow-up question. Yung pagbubukas po ba, yung pagbubukas pa rin po ba ng ekonomiya ang reason? Yan, isa sa mga malaking rason, ano, nakikita naman natin, we've been doing this for several months already. Malaki na yung ating time series as presented kanina, na pag mayroon talagang strict restriction o mga lockdowns in the past years, 2020, 2021, talagang doon na tumataas yung ating unemployment rate at bumababa rin yung ating labor force participation. So dito, una, isa sa mga kondisyon ay ano na tayo, no, relax na yung kondisyon, bumabalik na sa trabaho, may mga economic activities na, kaya na-absorb nga yung additional na labor force participation dito sa July, at bumaba ang ating unemployment rate. So yung mga conditions dito ay yung movement. So we have now a less restrictions, no, in terms of the movement, and that contribute to the increase in employment and in turn decrease in unemployment. Thank you. Thank you, Yusek Mapa. Our next question po ay galing kay Ms. Eileen Mencias. Ang kanyang tanong ay related to the employment in government or public sector. So data shows that employment in government is over 2 million. Meron po siyang dalawang tanong. Una, is the over 200,000 increase in employment in the public sector statistically significant? And second question, can you please describe the kinds of jobs that opened up in the public administration in July? Isagutin ko muna, Eileen, yung sources kung saan, ano, whether it is significant or not, yung aking technical staff ay i-check pa, no. So yung Abril natin, ito ay nasa about 2.24 million, at nung July ay about 2.29 million, no. May increase tayo dito ng mga 55,000. Ang pinaka kung saan nanggaling ito ay defense activities. May dagdag siya ng mga 22,000, no? At pangalawa, public order and safety activities. So ito yung mga sources. So hindi ko lang na-check, baka may mga recruitment tayo sa ating men in uniform na dagdag, at baka nag-contribute dito sa increase ng employed persons dito sa defense activities at public order and safety activities. Thank you. Thank you, Yusek Mapa. We have another question from Mr. Warren de Guzman. Can you please discuss further IT and BPO job losses? Okay, sorry Warren, I missed that out. Sandali. Yung sa IT, kanina nasabi ko, ano, yung mga subsector dito, yung wired telecommunication activities, may bawas ng mga 19,000. Ito ay yung mga trabaho related sa operation, maintenance, and providing access to facilities for transmission of voice, data, text, sound, and video using wired telecommunication infrastructure. So yun yung isa. Pangalawa, yung data processing, hosting, and related activities. May bawas siya na 12,000. Provision of infrastructure for hosting, data processing services, and related activities kagaya ng web hosting, streaming services, and application hosting. So yun ang sa information and communication. BPO, meron ka ba? Sa call center naman,
May bawas siya na 133,000. Increase. May increase tayo sa call center activities ng 133,000 sa voice. So baka may recruitment tayo, no, na medyo mataas ito, 133,000. I think in the number this is significant for call center activities. Thank you. Thank you, Yusek Mapa. We have another question from Mr. Dreo Calonzo. His question is about the influence of inflation to employment in manufacturing. May kinalaman po ba ang inflation sa pagbaba ng employment sa manufacturing, lalo na sa bakery products at semiconductors? Hindi pa namin naaral itong relationship. Ito yung na-notice lang namin na nagkaroon ng pagbawas dito sa employment, particularly sa bakery products, at tinitingnan ito yung nakikita rin natin yung increases sa mga inputs. So while we are seeing some trends in the numbers, hindi pa talaga substantial yung pag-aaral. So ito naman ay I'm pretty sure ay naaral ng ating mga researchers, ng ating mga economists. Kadalasan naman mayroon tayong relationship dyan sa unemployment saka sa inflation, but I'm not so sure whether using the data some researchers are able to establish that. But so far ito yung aming nakikita. Tinitingnan namin nakikita namin na medyo tumataas yung unemployment rate dito sa sector ng manufacturing of bakery products, at kung titingnan natin doon sa presyo, nakikita naman natin na dito rin isa rin sa mga sources of inflation natin yung input doon sa mga produkto na related sa bakery products. Thank you. Thank you po, Yusek Mapa. Meron pa po bang mga tanong for our resource persons? Yes, we have a live question po. Sagutin ko lang muna yung kay Eileen kanina, tinatanong niya yung increase doon sa number sa public administration and defense. So sabi ng technical staff ay hindi siya significant kahit na may slight increase siya sa point estimate. Kung ikukumpara natin yung April 2022 number at saka July 2022 number. Thank you. Thank you, Yusek Mapa. We have a live question from Mr. Rod Laguzon of PTV4. Good morning, sir. Good morning. Napansin ko lang po dito sa data, sir, no. Kumpara nung April 2022, tumaas po yung youth employment po natin ngayon po sa July 2022. Particularly, sir, ano kayong reason bakit siya tumaas? And itong pagtaas na po ito, kung may data, sir, ano-anong mga industriya yung na-apply nito o kung saan employed tong around 15 to 24 years old na part ng labor force? Okay. Tama ka, no? Yung una, tumaas yung ating labor force participation rate. Ang number ng youth in the labor force ay 7.48 million noong July compared sa 7.01 million noong Abril. At doon naman sa mga na-employ, ito ay 6.59 million versus 6.14 million noong Abril. Ang pinanggalingan ng mga ang sektor kung saan itong dagdag sa empleyo para dito sa youth sector, July versus April. Una, ito ay nasa services sector, may dagdag tayo ng mga 90,000. In particular, dito sa accommodation and food service activities. So kanina naman, in general, accommodation and food service activities, ito yung mga hostels kanina na na-mention ko. Dito sa youth employment, particularly yung mga new entrants, yung first time na nag-join sa labor force, marami sa kanila ay na-absorb dito sa accommodation and food service activities. Pangalawa, yung wholesale and retail trade, repair motor vehicles and motorcycles. So ito yung dalawang medyo mataas ang dagdag sa empleyo para dito sa mga youth group natin, no? Doon naman sa industry, may dagdag tayo na 15,000. Ang i-highlight ko lang yung mga dagdag una sa construction, July versus April 2022, may dagdag tayo ng mga 19,000. At fishing and aquaculture, may dagdag na 10,000. So kung titingnan natin yung mga
matataas ito ay nasa accommodation and food service activities. So siguro nag-open na nga yung ating tourism industry, gumaganda na dahil medyo dumadami na yung mga travelers natin plus yung wholesale and retail trade, repair motor vehicles and motorcycles. Thank you. Thank you po, Yusek Mapa. Do we have other questions po to our resource person? Okay, it seems yun na po yung huling katanungan. That ends our open forum. Nais po naming pasalamatan kayong lahat sa pakikinig at pagsali sa press briefing ng paunang resulta ng Hulyo 2022 Labor Force Survey. Sana'y patuloy po ninyong suportahan ang mga activities ng Philippine Statistics Authority. Muli, ako po si Ange Aicardo ng PSA. Maraming salamat at magandang araw po sa inyong lahat.